Okay, so ang focus natin ngayon sa ating lecture about the standard equation of the circle with center h, k. So ang center natin dito is any point located on the Cartesian plane. Then meron na tayong standard equation. Ito yung gagamitin natin. At ang magiging concentration natin is how to get the standard equation of a circle in a Cartesian plane. So, okay, example 1. In each item, give the standard equation of the circle satisfying the given conditions. For letter A, center at the origin, radius 4. Okay, so ito yung ating magiging solution. Since ang ating center, sabi dun sa condition ay origin, so ibig sabihin ang kanyang coordinates ay 0, 0. At ang radius natin ay 4. So, magiging value ng r is equals to 4. Using the standard equation formula, we have the x minus h squared plus y minus k squared equals r squared. Then, substitute lang natin yung value ng origin or yung coordinates ng origin, 0 for h and 0 for k, and r is 4 squared. So, the answer for the standard equation is x squared plus y squared equals 16. Since 4 squared is 16. So, pag nilocate naman natin sa Cartesian plane, ito yung magiging kanyang graph. So, ang center natin ay origin at ito yung set of points that form of a circle. At ang radius niya ay 4 units. 1, 2, 3, 4. And that's it. Next, letter B under na example 1. Ang center ay negative 4, 3. Then, ang radius natin ay square root of 7. Ang center ng ating circle located at the second quadrant of the Cartesian plane. So, ibig sabihin, pag nilagay natin ng h, k, magiging ang h natin ay negative 4 at ang value ng k ay 3. So, using the standard equation, x minus h squared plus y minus k squared equals r squared. Then substitute the value of h and k. So, we have x minus negative 4 for h square plus y minus 3 for k square. Then r is square root of 7 square. So, ang magiging equation ng ating center or ang magiging equation ng ating circle with the center negative 4, 3 ay x plus 4 square plus y minus 3 square equals to 7. So, ito ngayon ang kanyang graph. Yung circle natin ay located yung center sa second quadrant, which is negative 4, 3. At ang radius naman niya ay square root of 7. So, pag square root of 7, nasa ano yan? 2 point something. And that's it. Then, dito naman sa letter C, circle in the figure 1.7. Ito yung nasa right side, yung ating, or left side, yung ating figure na may mga designated points. Let's say point A, point B, and point C. Gayon din ang another point P. Then yung distance ng point P and point C, which is 5 units. Ang target, kuhanin natin yung equation of the circle. Pero ang gagawin lang natin ay standard form. Okay? So, pag tinignan natin ang center, given naman ang center which is 3, 1. Ibig sabihin ang h ay 3 at ang value ng k ay 1. Then given din ang radius r which is the distance of segment PC. Yan ang kanya magiging radius r. Ayan, radius r ay 5 units. Paano natin nakuha yung 5 units? Pwedeng mula doon sa center, bilangin lang natin kung ilang units. Pwede itong CA. Kasi yung distance ng CA, radius yon, equal din yon sa distance ng CP.
ang isa sa mga property ng radius, all radii are equal. So, bilangin lang natin yung distance ng CA. So, 1 unit, 2 units, 3 units, 4 units, 5 units. Yan. Kaya ang kanyang radius ay 5. Gamitin natin yung standard formula or standard form of equation x minus h squared plus y minus k squared equals r squared. Substitute the value of h, k. So we have x minus 3 squared plus y minus 1 squared equals r is 5 squared. Since r is 5, then square of 5 is 25. So we have the answer for the standard equation of the circle given center 3, 1 and radius 5. And that is x minus 3 square plus quantity y minus 1 square equals 25. And that's it. Next, ito naman letter D. Ang circle natin ay circle A. Dalawa kasi yung circle na nandito, overlapping circle. Ang target lang natin ay yung circle A, itong red circle na makikita sa figure 1.9. So mapapansin naman natin dito, yung mga point or center, not directly given yung coordinates. Pero pwede nating kuhanin ang coordinates ng center ng circle A since nakalocate naman siya sa Cartesian plane. So ang gagawin na natin ay tingnan natin yung coordinates ng point which is the center of the circle A. So mapapansin mo dito, ito yung center ng circle. Okay, so pag kinuha natin yung coordinates ito, maunang x-axis and that is -2 at ang y-axis -1 kasi nasa third quadrant. Then ang radius r naman, pwede naman natin bilangin ang units. Pwedeng mula sa center, patungong kanan, patungong kaliwa, o patungong pataas. Ang gawin natin, pataas na bilang natin. So 1 unit, 2 units, 3 units, 4 units. So ang radius natin ay 4 units mula doon sa center. So given na ang center, given na rin ang radius, magagamit na natin to para sa ating standard equation of the circle. So using the form x minus h square plus quantity y minus k square equals r squared. Substitute the value of h, which is -2. Substitute the value of k, which is -1. Then evaluate. So we have the answer, quantity x plus 2 square plus y plus 1 square equals, ang ating radius ay 4, so 4 square is 16. And that's it. Next, for letter E, yun namang circle B na nasa figure 1.9. Ang circle B natin, itong blue. Same process ng sa circle A. Tingnan natin ang coordinates ng center ng circle B. So pagtingnan natin, using the Cartesian plane, meron tayong 3 for x-axis, 2 for y-axis. Ibig sabihin, ang center natin, 3, 2, at ang radius ay 3. Pwede mo nang bilangin yung units niya mula sa center. 1 unit, 2 unit, 3 units. Okay? Then, kung meron ng center at meron ng radius, apply mo na ang tinatawag natin na standard form of equation of the circle. Then, substitute the value of h, which is 3, the value of k, 2, then that's it. Quantity x minus 3 square plus y minus 2 square equals 3 square. 3 square is 9. Then just rewrite the part of x, which is quantity x minus 3 square, and the part of y, which is quantity y minus 2 square. And that's it. Okay, next. Ang center natin ay 5, -6. Then ang condition tangent to the y-axis.
So, ang center given, kaya lang yung radius not directly given. Pero may condition, tangent to y-axis. Okay? Pag tingnan natin yung sketch ng ating graph, nilagay natin sa sketch. So, yung center natin nasa 4th quadrant. I-locate lang natin. So, 5 for x-axis. Then, for -6, down for y-axis. Diba? So, ito yung kanyang location. Ito yung x-axis. At ito naman yung y-axis. Then, since ang sabi ng condition, tangent to y-axis. Pag sinabi natin tangent to y-axis, dapat yung sketch ng iyong graph ay touch to y-axis at exactly 1 point. Kaya nagkaroon tayo ng broken circle muna dito kasi hindi natin directly alam kung ito nga yung circle. Pero ang gagawin natin, titingnan natin yung kanyang tangent. Ito yung tangent, point of tangency. Nasa ano daw, nasa y-axis. Itong part na to. So since meron na tayong sketch, so using the condition, pwede natin makuha yung kanyang R. Ang gawin mo lang mula doon sa center, patungong y-axis na -6, makukuha natin yung units. Ibilangin mo lang, di ba? 1 unit, 2 units, 3 units, 4 units, 5 units. Kaya alam na natin na ang R ay 5 units o yung kanyang radius. Kasi yun yung dalawang requirements para magamit mo ang standard form of equation of a circle. Kailangan meron kang center at meron kang radius. So meron na tayong center at meron na tayong radius. Then gamitin na natin yung standard form. And that is the quantity of x minus 5 square plus quantity of y minus -6. So y minus -6 is also y plus 6 square. Okay? Then ang r natin ay 5. So 5 square is 25. Okay? So meron na tayo ngayong standard form of equation of a circle. And that's it. Okay, next, letter G. Ito naman ang condition ng letter G. Ang target pa rin natin ay solve the equation of the circle in standard form. Ang center natin, 5, -6. Nandun pa rin sa tinatawag natin 4th quadrant. Ngayon, ang radius naman, not exactly given, pero may condition. Anong sabi doon sa condition? Tangent to the x-axis. Okay? So, ibig sabihin yung circle ay magta-touch at exactly 1 point doon sa y-axis. Yung point na yon ay tinatawag na point of tangency. So, pag in-sketch natin, ito ang kanyang sketch. Nilagyan natin siya ng red broken circle kasi hindi pa natin directly alam kung ito nga yung circle. Pero nilagay natin yung point of tangency doon naman sa x-axis. Since given ang center, ang gagawin mo lang para makuha natin radius, bibilangin natin mula doon sa center ang number of units. Pwede naman yung kapag exact yung ating center sa grid ng Cartesian plane. So, pwedeng bilangin na lang per unit. Kaya pag binilang natin, mula center, up, 1 unit, 2 units, 3 units, 4 units, 5 units, 6 units. Or yung mismong absolute value yung kanyang given coordinates y or y coordinates. Absolute value nyo. So, 6 units. So, therefore, ang radius natin ay absolute value to or 6 units. Ito, so, pag kinuha mo yung absolute value, kasi kapag ang kinukuha ay distance, dapat absolute value. Kaya magiging positive 6 na yan. 6 units. Okay? Then, meron na tayong center. Lagay natin yung center HK.
h is 5 and k is negative 6. So we have the quantity of x minus 5 square plus quantity of y plus 6 square equals radius 6 square is 36. And that's it. Next, dito naman sa letter H, ibang condition naman ang given. Sabi dito, has a diameter with endpoints, point A, negative 1, 4, and point B, 4, 2. Diameter ang given dito. Ngayon, ang target natin, again, ay ang equation of the circle based on the condition in standard form. So, pag in-sketch natin, yung graph, locate lang natin ang point A. Ang point A nasa coordinates na negative 1, 4. Ito ang negative 1. At ito ang 4. So, nandito yung ating point A. Next, ang point B naman 4, 2. Ito ang 4. At ito naman ang 2. Okay. Ito ang, so dito ang ating point B. Ayan. So, ibig sabihin, nasaan ang diameter? Ito yung diameter niya. Pag kinanik mo yung dalawang point na yun, yun yung diameter. Siyempre, pag diameter, yun ay twice ng radius. So, ibig sabihin directly, hindi pa natin makikita yung radius. Pero, ang radius pwedeng makuha sa center ng diameter. Diba? So, ibig sabihin, ito ang ating center. Yung kanyang midpoint ng diameter, yun ang magiging center. So, para makuha ang center ng ating center ng ating circle, kuhain lang natin ang middle point ng coordinates A at coordinates B. Ang coordinates A natin, middle point ay negative 1 plus 4. Yung dalawang x. So, negative 1, x coordinates sa point A, x coordinates sa point B. Yan. So, i-add natin yon. Negative 1 plus 4 equals 3. Then, divide lang natin sa 2. Kasi middle point eh. Yun yung para sa x-coordinate ng center. Sa y-coordinate naman, i-add natin yung y-axis ng point A, 4, plus y-axis ng point B, 2. Then, divide natin sa 2, which is 6 divided by 2 or 3 na lang. Okay? So, meron na tayong coordinates ng ating center. Ang coordinates ng center natin ay 3 halves for the x-axis, 3 halves ng x coordinates, at 3 naman sa y coordinates. Okay, check lang natin kung tama. Pagtingin natin sa ating sketch, 3 halves, 1 and 1 half yun eh. So, 1 and 1 half, di ba? Ang 3 halves. So, ibig sabihin, nandito siya. Tama, oh. 1 and 1 half. Then, ang kanyang y-axis ay 3. Ito siya. Okay? So, tama ang ating coordinates. Ay, wala. Ayan. Okay? So, then, ang susunod nating itatarget ay ang radius. Meron na tayong center eh. Radius na lang. So, pwede naman. So, directly, base dun sa ating sketch, hindi natin makukuha directly by counting per units yung kanyang tinatawag na radius kasi nga naka-slant yung diameter natin. So, ang gawin na natin, gamitin natin distance formula. So, pag distance formula, pwede kang
kumuha ng distance ng point C and point A. Coordinates ng point C and point A. So, ang gagawin mo lang ay square root ng point A, negative 1 yung x, minus dun sa x ng point C. So, negative 1 minus 3 over 2 square plus yung kanyang y ng point A, which is 4, minus naman dun sa y ng ating center. So, 4 minus 3 square. Okay. Yun ay distance formula ginamit doon. Then, pag directly kinompute natin, negative 1 minus 3 halves. So, ang negative 1 minus 3 halves ay equivalent to negative 5 halves. Okay, tama? Negative 5 halves. E pag in-square mo yung negative 5 halves, ito yung sa x part ay negative 5 halves. Then, ito namang 4 minus 3 is 1. I-square pa natin yan. So, pag in-square mo itong negative 5 halves ay magiging 25 over 4. Okay, so 25 over 4. At ito namang sa y part ay 1. So, i-add mo lang yon 25 over 4 plus 1. Meron kang 29 over 4. And that is square root kasi meron tayong square root symbol. So, square root of 29 over 4. Yun ngayon yung ating radius r. Radius r na siya yung distance ng AC. Okay? Then, meron ng center. Check. Ito ang center. At meron ng radius r. Then, gamitin na natin yung standard form of equation of a circle. So, x minus 3 halves square plus y minus 3 square. Then, yung kanyang radius r, square root of 29 over 4 square. Siyempre, pag in-square natin ang square root symbol, may eliminate na yung square root. Matitira na lang yung radicand, which is 29 over 4. At, ito na yung ating standard form of equation of a given circle with a diameter of point A and point B. And that's it. Okay, next, under of example 1, letter H. Again, ang target natin dito is equation of the circle in standard form. And the condition is based on letter H. So, has a diameter with endpoints A, point A coordinates 1, 4, and point B coordinates negative, 4, 2. So, directly, gagawin natin, sketch muna natin. Ibig sabihin yung ating mga coordinates ay located sa first quadrant. No? So, hindi tayo mahihirapan masyado. So, ang point A natin ay 1, 4, 1, 2, 3. Okay, so medyo mabagal lang yung ating ano. Then sa taas, maglagay tayo ng grid pansamantala. So, point A, 1, 4, 1, 4. Andito ang ating point A. Then, ang ating B naman ay 4, 2. So, 4, 2. Andito ngayon yung ating point B. Point A. Ganyan lang yung ating given. So, hindi pa natin alam kung ano yung itsura ng circle. Basta yung given ay diameter. So, pag ginamit natin, ang target natin ay center. So, lagyan natin letter C for point C for the center. Para makuha natin yon, kuhanin natin ang midpoint ng x-coordinate. So, ang x-coordinate natin, 1 plus 4. Then, divide natin sa 2. So, 1 plus 4 is 5 over 2. Okay?
So, yun yung para sa x-coordinate ng center. Sa y-coordinate naman, yung y-coordinate ng point A, 4 plus 2, which is 6. Divide lang natin sa 2, and that is 3. So, 3 na lang yung gagamitin natin. No? Yun naman yung para sa y-coordinate ng center C. Okay, finally, ang magiging center natin ay the same as 5 halves, comma, 3. Ito na yung center natin. Next, ang radius naman, since meron na tayong center, gamitin natin yung center na 5 halves, comma, 3 para malocate yung radius, distance niya with point A na lang. Okay, so ang gagamitin natin ay radius R equals yung distance ng AC. Okay. So, yun, para makuha natin, gamitin natin yung square root. Okay, so square root of point A, so 1 minus. Yung point A natin ay 1 minus 5 halves. Okay, then square natin, raised to 2, plus sa y part naman. So, that is 4 minus 3 raised to 2. Okay? Square root yan, Then, pwede natin siyang makompute. Gamitan nyo na lang ng scientific calculator. So, 1 minus 5 halves. And that is negative 3 halves. Diba? Negative 3 halves. Then, square pa natin yan, Then, yung sa y part naman, 1 lang naman yun, di ba? 4 minus 3 is 1 raised to 2. Then, ang 3 halves square ay magiging 9 over 4. Okay, so 9 over 4. Again, meron pang square root ito. Square root. And nandun pa rin yung square root. Ayan, lagay natin. 9 over 4 para sa negative 3 over 2 square. Then sa y part naman, plus 1. 1 squared is still 1. Then i-add natin 9. Square root ng 9. 9 over 4 plus 1. Plus 1. So, magiging square root of 13 over 4. Tama? So, square root of 13 over 4. Ito yung magiging radius R natin. Okay. So, meron na tayong center, meron na tayong radius R. Then, i-apply natin yung standard form ng equation of the circle. And it is x minus yung ating center, 5 halves, then square, at yung y part naman, y minus 3 square equals square root ng 13 over 4 square. Okay? Then, ayusin natin. Okay. Kasi yung square root ng 13 over 4, pag ni-square mo pa yon, matitira na lang yung radicand. Okay, yung radicand na lang matitira. So, ibig sabihin, ang magiging final answer natin, ay magiging quantity x minus 5 halves raised to 2 or square plus y minus 3 square equals yung radicand na lang ng square root of 13 over 4 square, then that is 13 over 4.
And that's it.